ano, mag-deliver, pasok doon. No, kapag kayo, nakasakot ganito. Ito, ilang mahakot mo na sa minto, wala ka na. Dapat magawa man ang kalsada para yung mga sa direksyon doon. Buwan sa doon eh. Ha? Wala, yung kita lang. Ano yun? Kahit kung Tip-an. magkagana sa luto, kung magkagana sa luto, wala ayaw na. Wala talaga. Ay, kaso yun. Dapat talaga magawa yung kalsada, di ba? Para yung Dakula man pala, mao ayun oh. Ha? Malaki naman oh. Malaki talaga. Pabay-pabay. Basta lahat 1.5 yung walang malaki dyan. Tatarya dyan. Ayan, parang housing yun eh. Parang housing. Oo ba, may housing? Puko. Ha, magka. Ikaw na nga ng mayaman dyan, ta. Ikaw na nga ng mayaman, tabato ng harong mo. Kami kubo-kubo lang. May aso ba? Ang akin ko kaya nagawala, iuragan ako. Ganyan kang ano mo. Halaman. Ay, buray, kanina pa ako nagparak, ano niyan? Nalumbod na yan. Kanina pa ako nga nag-ano. Kagaya no, i-ano ko ni sa YouTube. Ay, Linti ang kagayang kang harong kang param na kami kay hamag ko. ito, GC. Mayaman. Mayaman. Tian. Mura pang Mayaman kawin. na nga. Wala eh, mahurang pa ito.